Hop! Sup mga Balbon! Late na yung ride namin ni Luis. Hapon na. Panghaling tapat. Dito kami sa Pag-asa lang. Tapos Vermosa. Tapos ikot, nalagasan. Depende na. Yun o. Malapit ng bukas yung contest eh. Yun na ulit kami sa Vermosa. So tagusuli tayo ng Pag-asa. Pero mag-hydrate muna kami sa Pag-asa. At mainit. Nakakapagod. Tara, wala ko sakyan. Oh. Sige nga. Sige na. Formahan niya kayo parang basketball lang eh. Bot. May sakyan sa likod ah. Nakakapasa na init. Kaya naman. Hindi yung mag-helmet palagi. Tayong jet boy. Ha? Oo nga eh. Meron naman na. Select naman natin ah. Ayan. So dito sa Pag-asa marami na tayong kinatang. So dito tayo lumakit later. Hop, traffic. Ayaw doon yung sumingit. Huwag na daw. So hindi na kami sisingit.
Nagmamadali si kuya. Ayun na nga. Malapit na kami sa Vermosa, Daang Hari. Yan, labas na yan. Vermosa, Daang Hari. Bilis. Mauna ka nga. Mauna ka. Tama na yan. Mag-open ulit. Baka masukal na. Sarado sila eh. Hindi ko lang alam. Oo. Ayun na nga. Nandito pala ginap yung Spartan Race. Pala tayo mag-Vermosa, sarado rin eh. Yung lubak-lubak.